Okay, makikita nyo po mga bay, may tagas po yung ating wheel cylinder. So ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano po tayo magpalit ng ating wheel cap. Isa-isahin po natin step by step kung paano po natin kalasin ang gulong hanggang sa mapalitan natin yung ating wheel cap. So ngayon po, para makalas natin yung ating gulong, para makapalit po tayo ng wheel cap, yung iba po kasi, dito po nila tinatanggal sa ating stud bolt. Pero yung gagawin po natin, para mas madali, dito na po tayo magbabakla sa ating bearing. Para mabunot natin yung gulong at mapalitan natin yung wheel cap na tagas doon sa loob ng ating brake drum. Okay mga bay, dito po natin magbaklasin ngayon sa ating bearing po. Po, tanggalin lang natin itong cup bearing po. Tapos makikita na po natin kung may lock dito. Saka may spindle bolt. Tatanggalin na po natin itong mga bay. So po, ito po yung lock ng spindle bolt. Tanggalin lang po natin para mabaklas natin itong bolt ng ating spindle. Okay, tanggal na po yung spindle bolt natin. Then after, para makalas po natin yung bearing sa loob, kailangan po natin i-adjust doon sa may likod, sa may adjuster po ng ating gulong. Ito po. Makikita nyo po yung butas dito mga bay. At dito po sa kabila, makikita rin yung isang butas dito. Ito po. So i-adjust lang po natin. Pagkatapos po, i-adjust rin po natin ang kabila. Okay, na-adjust na po natin ang likod. So, pwede na po natin bunutin yung ating wheel bearing. Yan po, tatanggal na po. Tatanggal na natin yung bearing tsaka yung ating washer. So, ngayon mga bay, pwede na po natin bunutin yung ating gulong. Okay po, nabaklas na po natin ang gulong natin mga bay. Makikita po natin yung wheel cylinder natin. May tagas po, sa kabila mayroon din. So para po mabaklas natin yung wheel cap, makikita natin yung ating brake lining. Ito po yung ating brake show. May lock po ito na dalawa. Kakalasin lang po natin itong lock. Ipihitin lang po natin. Ayan po, kalas na po yung lock. Saka yung sa taas, kalasin rin po natin. Malakuhan mo ako, pwede nanalo niya. Okay, ngayon natanggal na po natin ang lock. So babaklasin na po natin yung ating brake shoe. Sisikwatin na po natin ang flat screw to para mabaklas po natin. Ito po, tanggal na po ang ating brake shoe. Then after, bubunutin lang po natin tong piston ng ating wheel cylinder. Dito po yung wheel cap sa loob. So kakalasin po natin to. Ito po yung wheel cap natin na papalitan. So kakalasin na rin po natin itong isa. Kailangan po natin ng pangpukpuk po. Kawan ng stack up yung ating piston. So kailangan po natin pukpukin. Pag nag-stack up yung piston natin, mahina po yung pirino natin. Gawa ng hindi po siya makatulak, yung brake shoe natin hindi po makalapit doon sa ating brake drum. So kailangan po natin to na linisin ng maigi para mawala po yung stack up. Talaga pong matigas. Yung makikita nyo po, ito yung tuyo. Dapat hindi po tutuyo. Pag nagkabit po tayo nito mamaya, liliayin natin ng maayos. Lalagyan po natin ng fluid sa kunting grasa para hindi po siya mag-i-stack up. Okay mga bay, mayroon na po tayong bagong wheel cap. Tapos yung piston po natin, nalihan na po natin, wala na pong kalawang.
So ikakabit natin yung wheel cap natin dito. Tsaka makikita po nyo dito sa adjuster, kailangan po na may grasa po siya, malambot po siya, para pag-adjust po natin mamaya, pag-adjust natin ng ating presyo, hindi po tayo mahirapan. Kailangan po hindi mag-i-stack up rin ito. Kabit lang po natin yung wheel cap natin, yung bago nating wheel cap. Ito pong wheel cylinder natin mga bay, malinis na po, nilihan na po natin, tinanggal na po natin yung mga kalawang para hindi po madadamage ulit yung ating wheel cap. Pupunasan lang po natin. Dinlagyan lang po din natin ng fluid dito mga bay, para maganda po yung pasok ng ating guma. At ito po itong piston, ginagawa ko po kasi nito, nilalagyan ko po ng kunting grasa gawa ng para hindi po siya mag-i-stack up. So ayos na po. So pwede na natin ngayon ikapit dito sa ating wheel cylinder. Itong guma na ito nga ba, ito po yung rubber boots natin. Ito po yung protection ng tubig at likabok para hindi po siya makapasok dito sa ating wheel cylinder. So importante rin po ito. So mga bay, dito rin po sa kabila, ikakabit na rin po natin. Ganun lang po kadali, basta alam nyo po lang yung paraan kung paano po magpalit ng wheel cap. Ano na paipot? Bearing? Ayan. Baba. So ayos na mga bay, na ikabit na natin yung ating wheel cap tsaka yung ating piston sa ating may wheel cylinder. So ang isusunod po natin ikabit yung ating brake shoe po, yung brake lining natin. So ikakabit na po natin yung ating brake shoe mga bay. Ito po, makikita nyo po yung maliit na dulo, kailangan po nandito siya sa adjuster. Hindi pwede magbaliktad, baka yung iba kasi na ikakabit nila doon sa malaki, mali po yung kailangan itong maliit na dulo nandito po sa ating adjuster. At ito rin pong spring natin, hindi lang ito basta-basta na ikakabit po natin. Mayroon din po itong hubog. Makikita nyo itong hubog na to. Tulad ng ganito po. Mali po ang kabit niyang gawaan, lumalapit. Sa kailangan po, lalayo yung hubog ng ating spring. Ganyan po. Makikita, ganyan po. Kailangan lalayo siya dito sa ating adjuster. Para pa nag-adjust po tayo, hindi po siya sasabit. So, pakikita ko po sa inyo, paano po natin ikabit to. Sa mga baguhan po, hindi po nila, talagang ginagamitan pa po nila ng plasko, pero po sa akin po, kaya kamay lang po gagamitin ko nito. Pag marunong ka na po, madali lang po siya ikabit, gawa ng alam na po namin yung discard technique po, paano po ikabit. Yun po, tapos na po, naikabit na po natin yung brake lining. Pagkatapos, ikakabit na po natin yung ating lock, para hindi po siya bumuka. Okay, so naikabit na po natin yung ating brake shoe, naikabit na po natin yung wheel cap, ang ating piston, tsaka yung ating lock. So ngayon, pwede na natin ibalik yung ating gulong. So yung outer bearing po natin, lagyan lang po natin siya ng grasa para hindi po siya mag-stack up, para maganda po yung ikot niya. Matapos po natin ikabit yung ating wheel bearing, susunod po natin yung ating spacer, yung pinaka-washer po niya. Then, tsaka yung ating spindle bolt. Ito po. Ang pag-ipit po nating spindle bolt mga bay, isasagad lang muna natin siya para makalapat po yung ating bearing bago po tayo mag-a-adjust ulit. Kailangan po hindi po siya sobra ng higpit, gawa na masisira yung ating wheel bearing. Kailangan po sakto-sakto lang na wala pong kalok tong ating gulong.
Ayun, isagad na po natin. Ayos na yung ikot. Para sigurado po tayo, mag-a-adjust po tayo para hindi po masisira yung ating bearing. Sir, kalugin na po natin yung gulong. Titingnan na po natin kung may gulong po na. So, ayos na po. So, lalagyan po natin siya ng lock para hindi po makagalaw yung spinning bolt at para hindi po magbabago yung adjustment natin. Lagyan na po natin itong hub cover natin. Lagyan lang po natin ng grasa para may reserva po siya. Yun. So mga bay, tapos na po. Ganun lang po ang pagpalit ng ating wheel cap. Sundin nyo lang po yung ginawa ko, step by step, para kahit kayo na ako mismo, eh, kaya nyo palitan yung sarili nyo sasakyan.